Si mama di pa nakakapili. Huwag niya ate Mok. Papa nakapili na. Try mo ma. Ano size kan? Ano size? Karibok na ni kamo. Bi, tadi ko narong gitu na. Paparking ako. Kaya maingay. Paparking. Yan o, mayroon. Tingwan naman o. Tingwan naman. Andito na kami sa SM. Let's go. At dito na kami sa parking. Parking muna namin yung sasakyan. Sila Lamit nasa loob na. Doon natin. Hindi natin mo. Dito na po. Ano, sabi mo walang SM dito. LCC lang daw sabi niya. Sakay kami din sa calculator. Dito, calculator.
Dito na kami sa ano, bilihan ng mga laruan. Magkano price? Pili ka. Ikaw pumili ng gusto mo. Okay lang mag-video dito. Dito, Totoy. Totoy. Scooter. Dito. Ayaw mo? Ano yung gusto mo? Ano po ako transformer sa Transformer? Tanong. May transformer na ano? Transformer na the remote? Ay, maayo. Yan ang po mga transformer. Yung sasakyan na ano, nagka-transform siya. Ah, ito lang. Ano na available kayo sa Magkano yung price din? 900. Yung the remote na po yan, may remote na siya. Wala. Ano yung gusto niya? Saan? May ano kayo dito na parang ganyan din. Wala nga daw, wala nga daw. Ano kanina sa nakuha ko. Iba na lang, wala. Chat mo na sana na sabihin mo. Ito lang. Ito na lang, oh. May remote yan. Ano yung scooter? Ay, may remote ka din? May remote yan, oh. Maganda yan, Tutoy. Yung model ba din? Tingnan natin. Ano yung scooter? Tingnan mo. Sa may tipay ko sa'yo. Ayaw na nung ano, ayaw niya nung sasakyan, yung mga truck. Magkano yan? 2,000. O yan. Ito yung gusto niya eh. Oh, yun oh. Yan na lang. Magkano to? Magkano? Bali, ano po, ito yung binigay ni Kuya Franz na pambili ng laruan. Kaso ayaw ng laruan na ano, yung truck. Gusto niya po ito. Oh, ito pati, kung ayaw niya talaga, hindi talaga mapilit. Pili ka na ng ano. At paliwanag ko na lang. Si ayaw niya ng ano. Ayaw niya nung bawal. Ay, ano kayo? Ito na lang yung gusto mo. Kapag may andal sarili, May ano? may andal sarili. Yung nag-andar sa sarili. Mahal yun. May battery yun. Basic sa na yun. Problem lang sa So, yan na lang. Gusto niya pa yung maandar daw na sarili. Ma, parang pinanigos ka na siya. Tatay, gusto mo yan? Basta sarili lang siya sa andal. Hindi, yan. Inaano, inaarap. Sinisipa-sipa yan. Sige nga po, itry. Yung ano ko? Ano yan? Ay, sabi, bakal sa Yan yung kulay pink? Hindi, tatry lang mo. Ah. Oh, try mo na. Try mo muna.
Kasi bumili ka ng ganyan, yan ang sasakyan mo pa uwi. Sabay batloy. Oo. Di, dun yan sa court. Gusto mo yan? Yan na. Yan na. Anda sa libo. Eh, hindi yun. Di ba gawin naman yun? Red ba? Tapos mo may black. Tapos black. Try nyo lang po ba pag yung red. Kung black ma'am, try nyo yung black. Batlo. Hindi, mayroon nga. Itatry lang naman. Try mo na kung kayo. Sisi mo maganda. Kaya, nagro-roller skate nga yan eh. Sige daw po, try mo. Try mo. Dahan lang. Nagro-roller skate nga yan. Paano? Mapangkalman na. Dahan-dahan lang, may preno yan. Ito rin mga preno. Ito yung preno. Oh. Ito. Pakaraya. Luway, preno. Kumusta ba? Pakain sa iya. Pero pink. Ito. Ano, Hina? Red or black? Anong gusto mong kulay? Red or black? Black. Kung may black pa ma'am, kung may ma'am, red lang. Sige. Wala, red na lang. O, itong pink. Maganda din. Ito kasi may preno. Ayun, wala talagang preno. Kasi nabuwasan ko ma'am. Preno nun sa likod. Iniiwan ma'am. Okay. Ito na lang kaya. Parang mas ano to. Yan pa rin. Magaan pa to. Try mo. Kaso ang preno niya, Ito yung preno to, ya. Ito. Para harayin mo. ito na lang. Ano gusto mo? Try mo ulit ma'am. Wala lang. Try mo nga. Ganda niya. Ganda. Ito na lang. Pa na lang ikaw mag-preno. Oh, ito na lang daw. Ito na lang daw. May lalaki pa naman yan. Ito nasa 80 kilos ka rin yan. Oo, ito na lang kasi para mahiram niya rin. Oo. Sige, yan na lang. Color. May black ma'am. Pag may black, black. Kung may red, red. May blue. Wala. Black ma'am. Sige, sige. Yan lang para hiram-hiraman din kayo. Pala yung remote. Oo. Yung sana, oh. Kalang kami ma'am. Ano yung parang Ano Jason? Okay na. Mag-unga na sana daw ka masada kung agaw ka ba ano. Magka-available ka. Available ang kulay ano ating gold. Ayun po, bali po, ano, Kuya Franz, yung sabi niyo ay truck. At ayaw niya talaga ng truck. Kaya inano ko na lang po dun sa gusto niya. Ito talaga. Kasi kung yun ang bibilin, baka din niya rin gamitin. Kaya sinunod ko na lang po yung gusto niya. Ayan. Nagdedemand pa nga gusto niya. Yung umaandar daw na kusa yung battery. Kasi dun sa amin may dumadaan na ganyan. Yung service baga kasi nakikita. Service ng lalaki. Ganyan yung service. Battery yun. Ikaw pa? Alin sa'yo dito pa? May stand dyan. Meron sa gilid. Ayun sa Ayun po, at bali yung nangyari, yung laruan ng bata ay di na ulit nabili. Di na nabili kasi nag-wild yung bata. Biglang nagbago yung isip. Ayaw niya daw noon. Yan. Ayaw niya nung laruan. Kaya di na lang kami bumili. Napili niya yung sasakyan na pang baby pa, yung motor-motor na may battery. Di na yun bagay sa kanya. Tapos yung presyo ay 5,000. Mga ilang ano, di na niya magagamit yun kasi pang baby yun eh. Yung motor-motor,
Kaya di na lang kami bumili. Yan. Punta kami ng Robinson. Yan. Ganyan kasi yung ugali ng bata na yan, pabago-bago. Tapos pag sinabi niya pating ayaw, talagang di mapilit. Kaya sabi namin, wag na lang. Wag na lang muna yung bili. Yung mga truck-truck naman ay ayaw. Kaya pasensya na po Kuya Franz kasi okay na sana, binabalot na, biglang nagbago yung isip eh. Yun talaga yung pinunta namin dito sa mall para hanapin na yung pinapabili nga para sa bata. Kasi naiya na ako na na di pa binibili yun. Baka isipin yung pera na gastos. Pero yung pera ay nasa kay Ami. Hawak ni Ami yung Yung napili niya sana ay nasa nasa 2.9 ata yun. Dinagdagan na ni Ami. Magkano yung napili mo kanina? Yung napili niya kanina, 2.9 ba yun? Oo, 2.9. Dinagdagan na lang sana. Kaso nung binalot na, biglang nagbago yung isip, ayaw na. Kaya wag na lang. Saan sila? At punta na kami ulit doon sa garahe. Tapos punta kami ng Robinson. Nagkahiwa-hiwalay kanina. Si Pula, nandun na si Pula sa Robinson. Yo. Pabalik na. Sige po. Thank you. Robredo. JC Robredo. Asawa ni Lini. Coliseum. Si Pila. Nandun na si Pula sa Robinson. Init pa eh. Ako din sa mag-NTV mo ba? Oh. Kapais ka. Para yung pinagtandang Nasa sa LBB Hotel o. Sa LBB Plus Hotel. Ay, CBD. Kalat. Ibaba mo na ito. Pag niglak. Tapos pindutan mo yan Tara. Yan, Robinson naman. Kasi dito na pupuntahan nila Papa. Tapos dito na lang kami kain, merinda. Kumusta yung baon namin na ulam. Dito na kami sa Robinson. Mi, so cellphone ko, Mi. Mi. At dito rin sila Bibi magdadayo sa sunod. Kasi ngayon yung Girl Scout, yung mga bata lang muna. Kasunod yung mga tulad na ni Hailey, kalalaki. Binilan ko si Papa ng shirt. Tapos tanungin ko din si Mama kung ano yung gusto niya. Kasi minsan lang. Tanungin ko kung ano gusto ni Mama. Kung damit o shirt. Yan si Papa sa loob. Ano? Ikaw, kung okay ka na, salming Hindi salming. Badon mo raw. Ano, hunan? Hunan daw, may napili na si Papa. Shirt. Si Mama. Tatanungin ko din si Mama kung ano gusto.
Ako muna sa pungon. Ano? Barato pa nga na. Tutuka ko naman, boy. Oh. Babay ito. Ang lalaki niya di. Sari na kang babay. Patas. Ito ah, tingnan ko na. Ano na doon? Say, ito sa naman sir. Hindi kakaiba sa akin. Ano kayo na? Sa taas ko naman. Ang babae. Sigurado ka. Tuka. Bayaran ko na di. Oh, tara. Di mo nagpipili si mama. Bayaran, tara. Wala ba? Diba? Yung bayaran ko na. Si mama di pa nakakapili. Huwag niya ate Mok. Papa nakapili na. Try mo ma. Ano size kan? Ano size? Large? 30? Ipit mo ma dun oh. Magkano? Itry mo. 590 daw. Matagal pumili si mama. Matagal pumili yan. Pag namamalingki nga yan, talagang Yan, magtawad sa tawad doon si mama. pag namamalingki nga yan, talagang kinikilatis ng gusto. Matawad din naman. Maganda to oh.